guys. Hapon na. Barangay Naglubuan, akin siyang ipapakilala. Ito na Julio Simon para kapitan Naglubuan. Ito na Julio Simon para kapitan Naglubuan. Di tayo pababayaan, barangay alagaan. Ito na Julio Simon para kapitan Barangay Naglubuan. Huwag mo natin kalimutan sa darating na barangay election. Siyempre si Kapitan. Para idol. Kasama sa mga kagawad. Si Kapitan. Yanino Padua, Abraham Cipriano, Erwin Gersi, kasama rin sa Erwin Gersi, Cyril Gersillo, Erwin Kagawad, Caroline Marayan. Yan mga ka-idol, sa next video, tingnan natin yung kabilang panig. Sa mga susunod na video ko, abangan nyo. Bye-bye, I love you. Ni Cyril Corpus Estabilio, tatang ko ni Segundo Estabilio nga adad dyan, nakikita yung med supportive iso na kanya. Thank you. Ada meriendam nagiti platforma mi apo kit pahapiyawak laeng umuno na nga ikan ajay maliwanag na direksyon. Pangalawa po ay ang partnership at pangatlo po ay ang transparency. Kung ako man po ay papalali na maging SK chairman ng ating barangay, hindi po ako ang magiging boss ng mga kabataan, kundi ako po ay magiging bosses lamang po ng mga kabataan. At ayun lamang po, magandang hapon po sa ating lahat. Okay, thank you very much sa pagpapili di SK Chairwoman Cyril. Ito sumarulo ni Carol. Carol, come here. Magandang hapon po sa ating lahat. Ako po si Caroline Estabilio Paranada po. Tatakbo po akong SK Kagawad. Hinihiling po namin ang inyong mga tiwala at suporta po. At kami po mga SK po na lalaban is magiging tagapagsalita po kami ng mga kabataan. At hindi lang po magiging tagapagsalita, magiging tagapakinig din po kami upang marinig po ang inyong mga opinion para po sa ikakabuti ng mga kabataan po. Hinihingi po namin ang inyong suporta po. Yun lang po. Maraming salamat. Okay, napakinggan po natin ang speech ng dalawang kumakandidato nakahabol. Ituloy po natin ang issue. Okay, babanggitin ko na po ang ating ang plataforma ng Team Simon. Ito po may acronym na MPT. Ang letter M po stands for maliwanag na direksyon. Ibig pong sabihin, gagawin po natin ng mga plano kung ano man po ang balak nating trabahuhin. Katulad po ng pagsasaayos ng ating kalsada, ng ating mga drainage system na alam ko, pag umulan ng malakas, baha tayo. Ito po ba ay binibigyan pansin? Wala pa po. Kasi panay layos tayo. Layos ni Botos. Layos ni Kanal. Layos ni Arubayan. Okay? Sige, kalsada tayo.